Hello mga kababayan! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome pong muli sa panibago naming episode. So, paano po? Sisimulan na po natin ang ating pagluluto. Let us welcome Chef Nora, known as Masyado! Magandang araw po muli sa inyong lahat. Let's cook breakfast today. Ang ating pong lulutuin ay pancake with different flavors. So, ito na po ang mga ingredients ng ating pangluluto. So, huwag na po natin pahirapan ating mga sarili. Ako po ay bumili ng pancake mix. Yan. And then, meron po akong fresh milk. Meron po tayong butter. Meron po tayong eggs. Meron din po tayong pancake syrup. Kung wala naman po ay okay lang. Kung asukal, meron po tayong flavors na Hershey syrup. At meron po tayong chocolate chips. And syempre po, ito po yung pancake mix na nilagay ko sa lagayan. So, meron din po tayong vegetable oil. So, ngayon po, ito pa mga ingredients. So, tayo na po magluto. First step, ay separate the egg white to egg yolks. And then, lagyan natin ang harin. Ito yung pancake mix. Ilagay natin ang vegetable oil. Uh, 3/4 cup of vegetable oil. Okay. And then, the milk. Ayan, mix lang po natin lahat ang mga ingredients. Kung mapapansin po ninyo, wala dito ang egg whites. So, set it aside. Okay? So, yun, dahil meron akong stand-in, so nilalagay ko po ang egg whites. Para maging flat ang ating hot cake or pancake, separate ko po yung egg white sa egg yolk. At yung egg white ay ginagawa po natin marami. Konti pa, konti pa. Rice. Okay. So, yan. Yan o. Ganyan ba yung consistency? Okay. Transfer na. So, ito na po ating egg white. So, mimix po natin sa ating batter ng pancake mix. Para maging flat yung ating hot cake. Okay. So, i-fold in lang po natin ang ating butter sa yung egg whites sa pancake mix. Ayan po. So, lagyan na po tayong incorporate lang po natin mabuti. Okay. Hindi na po tayo mag-hot cake. It's done. Okay, okay. Okay, din po natin ng konting
Butter. Konti lang po. Ito po ang ating hot cake. So, kung gusto po natin magkaroon ng marble pancake, ito po ang ating chocolate syrup. Iikot lang po natin. Okay. So, ayan. Pag po ganyan na yung bubbles, yan. Wala na masyado. Pwede na po natin i-flip. Uy, ganda. Nice. Nice. Sarap. So, okay na po ito. I think. Yan. Okay. Ang next naman, gagawa tayo ng chocolate chips. Dito naman palalagyan na po natin ang ating mga chocolate chips bago po siya maluto. Yan. Mas masarap, mas madami. Favorite ng mga kids. Okay? Ayan. Wow. Whoopsie. Wow, ang ganda. Ayan. Flip na po natin ating. Ayan, ito na siya. So, next naman yung mga plain pancakes lang. Okay. So, ayan. Pwede na po ito. Pwede natin i-flip. Wow. Putla. Okay. Ba't putla siya? Okay. Okay. Wow. So, let's do it. Ay, dumikit. Ganun yan. See? Okay na po siya. Next batch. So, pwede mo hindi ito i-video. Okay. Ito na po ang ating finished product, ang pancake with different flavors. Yum, yum, yum. Ito po yung ating mga flavors. Ito po ay pancake sandwich. Meron po siyang fried egg or depende po kung anong nais nung luto sa egg. Basta meron pong egg sa gitna is pancake sandwich. Topped with ice cream. Okay po, ito po naman ay chocolate marble pancake.
cup with ice cream. Meron din po siyang peanut butter on the side. Nasa sa inyo po yan. And then, ito naman po ating chocolate chips pancake with chocolate chips inside and with peanut butter on the side. And this one is plain pancake na meron lamang pong fruits on the top. So, ito po ang ating mga different flavors. So, thank you for watching. God bless everyone. Kain po tayo. Kung nais nyo po na malaman o para lagi kayong updated sa aming new vlog, just hit the notification bell. And to support our YouTube channel, just click subscribe, like, and share. Kung meron po kayong gustong i-request, just comment below. At gagawin po namin ang aming makakaya na i-prepare ang inyong requested dish. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kapuso, kapamilya at kapatid na nagsasabing, a healthy dish will give you a happy heart. Salamat pong muli sa inyong pagtangkilik and see you po for our next video. God bless. Bye-bye.